Station viewing. Yeah. Hello guys. Ayan. Ayan. Ito po yung ating before na closet. Ayan. Papakita ko lang sa inyo guys. Para makita nyo yung before and after. Let me see. Say hi. Before. Okay. This, because only one level is like crooked, and all the others, like two levels are crooked, and all the others, the other two, so Okay. put in there. Ayan. Ang gagawin natin, kukunin natin lahat ng mga yan at ating i-makeover. Join me guys. Kunin natin to lahat. Oops. Ayan yung mga towel na nanggaling sa ating closet, guys. Ayan. Tinapin natin ng maayos. Ayan. At ngayon, meron tayong basket. Ayan. Gagamitin natin para sa mga maliliit na towel. Ayan. Gagawin natin I like this. Yan. At ayan. Same thing guys, yung ito, pwede nyo rin gawin siya sa small towel. Yan. Ngayon guys, ilalagay na natin siya ngayon sa ating closet. So, keep on tuning. Ito muna siguro lalagay natin. Ito, yung ni-roll up natin na towel. Ito, simple lang to siya guys. Kung hindi ka marunong, ganun mo lang siya, i-roll mo lang. Yan, ganun lang. So, easy lang. Para maging maganda lang tignan yung inyong towels.
sunod. Ayan. At yung next natin, at meron tayo nito guys. Yan. Ang gagawin nyo, lagay nyo lang to. And ito. Ito yan, candle. Maglagay kayo ng mabangong candle para yung scent ng candle pupunta dyan sa loob ng closet. Para kahit hindi nyo na siya sindihan. Ayan. Look. Excuse me. Okay. Look at the 3 things I made. This one is one full set. I mean, one whole thing that's split into 2. A helicopter and this. There's a 3-in-1. A big plane, like helicopter, just this, and I forgot what to call it, like something that has like red over here and this over there. I mean, red, that over there, and then like a semicircle over here. Yeah. That one. And this one is one whole thing. As a human. Human. Hello guys! Ayan, welcome back. Ito na po yung after na ginawa natin. Sinabi ko na papakita ko sa inyo yung aking closet. After. Ayan, before and after. Before and after. Ano nangyari sa buhok? Ano? Ayan. Ayan. Sana po nagustuhan nyo yung ating tips. Paano magtupi ng towel. Bath towel. Ayan. Nilagyan ko kasi ng flash itong aking video kaya Mommy! medyo madilim kasi dito sa area na to. Mama, can I get the floppiest towel Sure, now? Sure, later. Yes. Later. Ayan po. Ayan, kahit sa simpleng tupi lang, pinakita ko naman sa inyo. Tingnan niyo po, ang ganda ng tignan. Ayan. Kung meron kayong guest, ayan po. Kukuha lang sila ng mga towel dyan. Ayan. Sana po nagustuhan nyo guys. Please like and subscribe for more videos. Thanks for watching. Ayan. At maglagay kayo ng mabangong candle. At ayan, nilagay natin para design lang. Naglagay tayo ng mabangong candle para yung scent niya mapupunta sa towel. At pag sinara nyo tong closet, yung scent niya pupunta dito sa buong area niya. Kaya mabango siya. Not closet. Closet, anak. Yeah, it's closet. Yan. Sana nagustuhan niyo po. Yan.